What's up mga kabikulana for today's vlog? Ayan, at nandito tayo ngayon sa banal na bundok at kaharap natin ang isang napakalaking ahas na alaga daw yan itong nakaupo dito sa gawing kanan. Ayan. Bago nga pala lahat, welcome sa aking munting channel. At ito nga tayo, pilit na pinapahawakan sa akin ni Lexus TV ang napakalaking ahas. Alam nyo naman guys, takot tayo sa ahas. Isang ahas lang ang kaya kong hawakan, charot. Ayan, kulang na lang umangat ako sa kinatatayuan ko, agoy. Michael! At ayan na nga, nandito na kami sa pinakang area. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, napakaganda naman talaga ng mga tanawin dito. Sobrang nakakatuwa talaga. Kung ikaw ay nai-stress, pumunta ka lang sa lugar na to. Talagang marirelax ka dito at mawawala ang stress mo sa mga paligid na makikita mo. Sobrang napakasarap sa mata tanawin, kaya tara, samahan nyo kami at libutin natin ang lugar na ito. Let's go! Ito na yung page nyo, page! Let's start! Akala nyo papakainin siya. Bawal nga lang ipasok yung kamay eh. At tatawa tuloy sa Hello mga guys, At ito na nga, sobrang nag-enjoy kami sa pamamasyal dito at nakakatuwang tanawin itong paligid na to. Ayan, pagkatapos magpasaway ni Lexus TV, ayan, nandito kami ngayon sa area na to. Sobrang nakakatuwa, di ba? Napakaganda ng paligid, napakasarap sa mata, ang gandang tanawin. Sobrang fresh ng hangin na malalanghap mo dito. At kung ikaw naman medyo pwede ka nang mag-relax dito. Nakakatuwa, 'di ba? Sarap sa mata. Ayan. Thank you so much. Thank you for watching, guys.